We're going back na po sa Maynila, Batangas. So, see you in airport. Bye! We're going home na in Maynila to Batangas. Bye! See you! Uwi na kami. From here to Cebu. Uwi na kami, guys. Galing dito Cebu hanggang Batangas. Ito yung airport ng Cebu, guys. Nag-check-in na kami, guys, dito sa counter. Pero ang flight namin alas 8 pa. So, nag-check-in na kami. So, let's go home na lang. Yeah, go home na. So, Batangas. Guys, meron na kaming upuan. Nag-check-in na po kami. Doon po kami sa counter nag-check-in. So, dito. Yan, dyan kami nag-check-in sa counter. Kasi last time, doon kami sa online nag-check-in. Yan, so, we're going home. See you mamaya, Batangas. Dito na kami sa loob ng airport. Yan. Pakita ko po sa inyo. Galing kami dyan, chinek yung mga baggage. So, today we are here na sa loob. Sa loob na kami. Pupunta na kami sa aming gate number. Punta na kami, hanapin namin yung aming gate number. Free shop. A few moments later. We're going home na. Pwedeng iuwi. Baka pwede tumiwi, souvenir. Cebu Pacific. Pahiram lang kasi naglalakad kami dito sa mainit. Pasok kami doon sa loob ng airplane. Ganda na payong nila. Color yellow. Color yellow. Cebu Pacific. Parang tanggulan lang yan. Kaya mainit, parang lalo lang ininit. Oo nga. Bye-bye, Cebu. See you next time. A few moments later. Board na. Dito na kami sa loob ng airplane. In 2 hours, nasa Maynila kami. And 1 hour, Batangas na kami. So, yan. Bye-bye, Cebu. See you next time, Cebu. In a bit. Alis na kami. Ilang minuto na lang, magti-take off na kami. Ang aming sinakyan ay Cebu Pacific. See you, Manila.
A few moments later. Manila area. Maynila na guys. Lalanding na. Saya sa ano, pare sa napamdam ka. Ito. Ano, kwakada. Okada na. Asan? Pasay na. Ayan. Welcome to Manila again. Yay! Thanks, Jehovah. Smooth. Galing yan. Thanks, Jehovah God. Maynila na. And then we're going to Batangas na. Thank you. Bye na. Thank you for watching. Bye. Welcomes you to the Pinoy North International Airport. For your safety and access, until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Voice communication and use of mobile phones is prohibited while the cabin manatiling nakaupo at hintayin matanggal ang ilaw sa fasten seatbelt sign bago tumayo para kunin ang inyong mga kagamitan. Nais rin ang may paalam sa inyo ng paggamit